And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga bro. Si Sat, welcome po muli sa ating panibagong episode. Ang vlog po natin ngayon ay pupunta tayo sa isasama namin kayo. Pupunta tayo sa SM Clark dito sa may Angeles City. Ayan, kasama ko ang aking mga pamilya. Si Madonna ni Aqua, anak ng aking pamangkin. Ayan, anak ni Abby, yung aking dalawang pamangkin, tsaka yung sila Prince. Tawag, pakita ko sa inyo. Yan, hi muna kayo. Hello. Ayan. Copyright. Artista na kayo. Ayan, artista na kayo. Okay. And kami lalakad na po. Tara, babe. Mauna na daw tayo. Doon na tayo magkita-kita sa SM. Doon na tayo magkita-kita sa SM. Mauna na tayo. Susundin pa natin sabi. Lahat ba to? Hindi na, yun lang. Yun lang. Oo. Oo, sige. Ay, picture dun ka. Parodi mo. Oy, kaya parodi mo. Vlogs. Anak, pahawak ako. Oh. Naka-play Oh. yan. Sige, mag-vlog kayo. Honestly. Nag-flash. Hi! So guys, today we're going to Clark SM. Tsaka isang article kalo. we don't know where we're going. Nabigyan mo ako dito video. Wag Dito! mo! Dito. Ayaw mo yun? Eh di tanggalin mo yung pagkatag. Oh. Post lang ako na Hindi, si Daddy, pinupost niya sa FB. Oo nga, tanggalin mo yung pagkatag kung ayaw mo. Pa-private. Pwede yun. Eh, private mo. P-check! Hindi, yan pa si ano. Saan na lang? Ayan. Joke lang. Maganda naman pala Yan. camera ko. Ganda, Filter lang pala eh. Nasakay na ang aking Madonna. Ay, sila Ate Casey ba yung ano? No, sila. Akala ko Kasama yung si isa lang. Chloe.
1 hour later. Bago palit yung gulong mo, ma. Nasa mami mo? Ayun. Pag si daddy dumikit sa amin, siya na yung bunso. Ano? 2 hours later. Ako'y makakasukan up. Yan mga Proinsis, nandito na po kami sa SM Clark. Yan. Kasama ko po yung aking kapatid, aking asawa, at saka yung aming mga magagandang mga anak. Yes! Yan, mga magaganda. Paul, dito tayo, may lang dadaanan dyan. Dalawang bunsong Dapat pala din tayo dumaan. King, gumilit kayo. Pakita ko po sa inyo. Tingnan natin ito. Taka lang, ayun ang CR oh. Oo nga. Dito? Pwedeng dito. Oo, pwede tayo dyan. Oo, tara. Kaya lang, yung pupuntahan natin, dapat malaman natin kung saan. Ito natin sa guard. Ay, ito ang glilinis. Alam niya yan. Ano ba yun? Peace. Ano ba yun? Boss, saan yung ano boss? Yung Par and Place ba yun? Peace and fire. Peace and Fire po. Bali, labas siya ng building sir. Bali, dire-diretso niyo po dito. Dito po. Tapos yung entrance exit po, kabilang building. Tapos kaliwa. Kaliwa po. So may daan po kami dito. Meron po yung dire-diretso daan po. Sige po May sir. entrance 5 po. Dire-diretso. Salamat po sir. Tapos kabilang building. Apo. Kabilang building pala tayo. Yung pala natin. Tara, bilisan mo naman. May train to. Sa- Dapat dito. May train na, bakit dito tayo sumakay? Share muna tayo tol. Oo nga. Ito nga yung si Angkat. Ano, Kuya Kim? Ayun oh. Sakay tayo. Ano daw? Diretso tayo. Oo, diretso tayo doon. Pero mag-share muna tayo dito. Oo. Okay, pasok na. Sa dulo mo lang mga CR niya. Ayun. Alright. Tara na din. Sayang oras natin. Bakit lagi na huli sa Parang ano yun. Yehey! Ayan na. Ito na yung subway. Sabi malapit daw dito. Asa na yung dalawa na unapay? Nauna pa. Dapat ko sa inyo yung camera. May tawa nga daw ng tawa sa church eh. Ganda to. Oo nga. Ayun. Ang dami na pinakita.
Oo, hindi natin kabisado kasi. Ayaw mo na, at least makakapag. Alam niyo pa yung dinaanan natin. Pumasok na doon, nandun na sila oh. Ito. Peace and Pie. Hi po, good evening po. Welcome po. to Peace and Pie. Ay, Kala ko yung Peace and Pie na napunta. layo. Kakain na kami. Kain na kayo. Sige, kumain na kayo? Yung warm up pa lang yan. Ganito ko yung ganito. Gusto niyo yan? Order lang daw kayo. Dadalhin na rito? Oh, yan, yan. Okay. Ayun kayo. Ito. Ramen. Parang sabi ko. Sige. Ay, sikat. Pakita ko sa inyo yung pagkain. Hindi, ano yung video yan eh. Ay, video.
video. Tara. Tara na. Lumaki na si Kurt. Lumaki na si Kurt. Tara. Tara na. Smile, smile. Taka lang si Warik. Ayan, yung peg. Ganda yung kulay peg. Kata kasi yung ganda. A few moments later. Ay, tara Maricel. Tara, Mimi. Maricel ka. Bayad dyan. Bayad dyan na. Red Widow Arcade Zero. May magpipicture sa atin. Smile tayo ha. Okay. Ay, tingin ka doon. Smile tayo, smile. Ayun. Ayun pa kasi sinisir ko ano. Bago shelter pala. Oh, ano nak? Iniwan ko. Ano? Iniwan. Gusto mo sumakay? Nasakay siya, sakay. Iniwan siya, no? Oo, iniwan ka. Casey! Halika. May magpipicture sa atin, smile kayo ha. Meron magpipicture sa atin. Dito. Dito, dali. Oh. Picture daw, picture. Oo, meron magpipicture sa atin. Halika, dali. Oh, tingin kayo doon, Ah, tapos na. Ayun o, pinipicturean kami. O, doon tayo, di ba? 1 hour later. Handar na ba? Ayun, nasa taas. Ano, nahilo kayo? Hindi na kayo nagsasalita. Di ba na Ano, Warik? Di ba na Tuwi na kayo? Ah, di magkakaiwalay tayo dito. Oo, sige. Ikaw na bahala kay Kurt, ha? Sige. Bye-bye! Taka lang. Ikaw lang. Bye-bye. Bye-bye. Masama na tingin sa'yo. Oo, ingat kayo ha, gabi na. Ay, ingat kayo ha. Ingat, gabi na. Oo. Sige. Oo. Thank you. Bye, Ter. Jump shot na yun. Okay, kararating lang po namin mga bro and sis. Andito na kami sa bahay. Sabi,
solid yung pagkain, sasarap. Sarap ng pagkain doon. Salamat po sa kapatid ko kay Sato sa pag-sponsor po ng aming kinain kanina sa SM Clark. Ang dami yung pagpipilian nandiyan sa ating video. Makikita po ninyo yung mga pagkain na mga available. Busog. Lahat po kami nabusog. Tapos nakalibre yung si Madonna ni Aqua kasi lahat daw na magbe-birthday ng April. Kaya tapos na yung birthday mo, basta April ka. Ngayong April, libre ka. Nice. Tapos dapat ko naman si Sek, ang ng barangay, kapatid ko si Adi. Naka-discount naman siya, 25% discount. Nice. Parang senior lang. Kaya po, ayos, panalo. Galing. Malayo man, pero okay lang. Sulit. Worth it naman. So mga bro and sis, dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po at nakabot po kayo dito sa dulo. Yan, maraming salamat din sa mga kapatid nating OFW. Saan man po kayo napanig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po sa inyo lahat.